When the siege started, I was at the provincial capital. It's very near here lang. We were busy parang puro paperworks. We were preparing paperworks para sa mga reports. Tapos then, yun, we heard mga explosions, mga putok ng baril. Tapos yun na, we started getting mga balita from radio. Ako si Saripada Lukman Pakasum Jr., LDRRMO4, PDRRMO Lanao del Sur. Well, basically, ang office namin is engage on natural disasters like earthquake, fire, typhoon, mga tsunami, the stuff. Puro natural disaster. So mga preparedness, disaster mitigation. Yung sa mga hindi namin makalimutan, I think as a whole na rin, not just for me, sa mga members ko is yung mga failed attempts. Kasi ang dami naming phone calls na nakuha na we tried to get them pero hindi kinaya talaga. So, until sa yun nga wala nang contact. I think one was yung may nagte-text sa amin na nasa house siya. Nasa house silang dalawa. Tapos I think for 1 week tinetext ko rin siya. Sige lang, we'll send someone to go there. But yun nga, that time it was impossible to cross here. Ito na grabe yung firefight dito. So hindi namin makuha until nung second week nag-text siya ulit na parang may nag-open daw yung door sa baba. So yun, ang reply ko lang was, syempre hindi ko naman pwedeng sabihin na wala kaming magawa, just to keep their hopes high rin. Sabi ko na tago kayo, akyat ka, second floor tago. So yun, umakyat siya. I think nagtago sa cabinet or hindi ko alam kung saan eh. Tapos may after a few minutes, nag-text na naman, "Sir," sabi niya na, "paakyat na." So, yun na, yung paakyat na raw dun sa taas. After that, wala na akong contact. So, I'm just assuming na wala na, patay na rin yun or... Siyempre, yung isang sobrang hindi ko makalimutan yung kay former judge Puntugar. Yun yung ilang attempts namin pumasok eh. So I think nung second or third attempt nakapasok kami ng Bliss. Yun yung daan the long route around. Tapos hindi pa safe, hindi pa at your own risk. So yun, alhamdulillah nakuha namin siya dun sa house. Actually, nakabulagtaan eh. His face was down sa floor. Akala ko patay na rin eh. Kaya nung pag namin, kung buhay pa, sobrang touching sa amin lahat, especially kasama namin yung anak niya. So, sinong kasama niya doon na naiwan? Siya lang. Bakit siya lang daw rin naiwan? Well, ang explanation sa amin was yung nagkakagulo na parang kanya-kanyang exit eh, naiwan siya eh. Kasi parang I think he refused to leave the house. And most of the cases ganun. Ang daming yun nga explanation ng iba. Meron kami isa ni rescue ganun rin, same thing. Ayaw lumabas, kulang na lang bitbitin namin. Tapos inexplain, hindi raw alis dahil na-survive daw niya yung martial law dati. Ito pa daw. First time ka ba nung nakakita ng cadaver na dito sa dito, yeah. Oo. First time wala sa plano ko yun eh. Walang Saan- gagawa. Saan ka nakakita dati ng cadaver na Wala, doon pag may mga kamag-anak. Pero hanggat doon lang sa balot na? balot. The first time ako
naka-handle, nakapag-pack hanggang sa pag... Ilan ang cadaver na na-save niyo dun? Parang ang total nasa 200 plus na. Nalibing natin sa Makbara. So ano yung Kotse ano nila. yung proseso? Karamihan dun decompose na? Decompose na. Kukunan ng DNA. Ako ko na nang DNA para at least paglibing natin kung may maghanap, maano lang natin, ma-check ba kung mag-match sa mga nagka-claim, naghanap ng mga missing na tao. may mga bata. Meron rin. Hindi ko na maano kung ilan. Meron mix, may pregnant. May iyak man ako parati pag pupunta dito. Grabe. Ako na kanina naiyak na pagpasok. Sobrang ayoko eh. Hindi ka naman na ano dito, hindi ka rin nasasanay. Ito, katanda mo. No? Wala. Alam mo ba ito, bahay pa nung puro kamag-anak ko. From right, tapos paakyat na naman sa second floor. Tapos may second floor na yan lahat. Doon na yung mga rooms, yung kitchen. Ito yung kitchen nila mama. Room ni mama dito. Princess, si Mikey. Si Bai, doon. Paturo ulit ng... Paakyat dito, tapos dyan, kakaliwa ka paakyat to the second floor. Tapos yung portion na yun, yan na yung kitchen. Kitchen, room ni Bai, room ni Mikey, Princess, tapos si Mama. At maraming tumira dito, di ba? Sino Dami. tumira dito nung... Marami tayo. marami tayo. Marami tayo. Ito yung original na evacuation center. Yung baba, before, pag may mga IDPs from other places, mga kamag-anak, dito tumutuloy. Day 2 na yung may 42 teachers na stranded sa Noramis building. Yun yung first actually na lumabas kami, yung team. Na ang hirap eh. The first step is always the hardest. Pero pag na-overcome mo yun, tuloy-tuloy na siya eh. Kasi hindi mo rin, siguro yung feeling na naka-rescue ka ng tao na hindi siya namatay or may nagawa ka lalo na sa mga scenarios na ganito na sobrang chaotic. I think the best thing you can do in your lifetime is save another life. And what happened here is gives a negative signal to others, to non-Muslims, particularly non-Muslims. Kasi these people who did this were claiming na mga Moro sila, Islamic fighters, etc. So ako and my fellow members who are also Muslims, ang laki nung cargo namin na yung weight ba na i-prove na we're not all like these people. We have a different interpretation of Islam. There's always hope. Ito naman, I believe God gave us this problem kasi alam niya kaya natin i-solve ito eh. So there's no reason for it's very sad na this happened, pero we have to look, we always have to go on move on. Nandiyan yan eh. Walang point na magluksa ka buong buhay mo. Nandiyan yan eh. So besides anong tawag dito? What's important is buhay pa. Ayan, buhay pa tayo. And I think that's kami as rescue team members, parang nakita namin, parang ito yata yung calling namin, ito yung purpose namin sa buhay. So to help and help and help.